Eh, magtatawag na naman ako to test kung may nagpasa nga talaga. Random na lang po sa participant. Okay. First question, nagda-drop na. Dalawa. Okay, first question, ayan, bawasan. Na-note ko yung attendance kanina. So, ito ko. Anyway, sige. There you go. Okay, so my first question would be just a simple question regarding vehicle volume counts. So if you were to conduct a vehicle volume count, which part of the road section or road geometry or saan sa kalsada ka nakapwesto na? If you're going to count the vehicles, saan ka papwesto? Let's call on choppy audio ko. Hello, choppy ba? Ito, okay na? Please tell me kung okay na. Okay na? Okay. Sige. Yun, kung magkakandak kayo ng... Mahina pa rin ba? Hello, hello, hello? Okay na ba? Or can someone confirm? Medyo mahina? Medyo okay naman na mahina pa rin. Ito, okay na to? Ito, okay na? Tinapat ko na sa bibig ko yung mic. Please confirm. Okay na. Okay na raw. So, ayun, first question, if you were to conduct a vehicle volume count survey, saan part ng kalsada ka tatayo to count the vehicles? This is just a basic question which common. Okay, may nagtataas ng kamay. Obra. Sa magkabilang gutter po, sir. Okay, so di ba basic lang naman. Ewan ko ba't nilalabasan yung mga participants na. Okay, next question. If you were to get data regarding kung saan nanggagaling at papunta yung mga tao, anong type ng survey yung ikakandak mo? Let's call on Olivera. Sorry, natawag na ako. Olivera. If mahina yung net mo or hindi ka makapag-open ng mic, may sira yung microphone, you can just chat that po. Okay, sige. Thank you. Let's call on Cortez. Hello po, sir. Bali, origin destination po. Okay, so origin destination survey, that's the right answer. Ang ginagawa natin doon, tinatanong natin yung mga tao kung saan sila papunta at saan sila nanggaling. Usually, kapag magtatanong tayo ng ganun, ang ginagawa natin, tatanong natin kung ano yung landmark nung destination or origin nila. Tapos, ano yung city, kung alam nila, or yung barangay. Tapos, kung saang province yun. Okay. Kasi, kung kayo tatanungin ko, sa kayo galing? Galing po ako sa Poblacion 1. Eh, ang dami-daming Poblacion 1 dito sa Philippines. So, dapat maganda, may specify nila kung saan Poblacion 1 yon. Paano pag sinabi nilang Poblacion 1 ng Santa Cruz? Eh, napakarami ring Santa Cruz dito sa Pilipinas. Di ba? So, tatanungin nyo ngayon kung saan yung province. Okay? Para malaman nyo yung exact location nila.
Yung origin destination data, ginagamit to para maging input doon sa tinatawag natin origin and destination matrix. You have discussed yung 4-step travel demand process. I was informed by your classmates. So, ayun yung nagiging output ng trip distribution. So, for trip generation, you need to estimate the number of trips coming from a specific zone and going to a specific zone. Pagdating sa trip distribution, you're going to distribute the trips in between the zones. So, ang pinaka-output ng origin and ang trip distribution and trip generation would be an origin and destination matrix. So, if you're going to conduct a survey, you can skip steps 1 and 2 para maka-produce kayo ng OD matrix na tinatawag. So, medyo tipid siya sa oras. Kaya lang kailangan nyo mag-shell out ng pera. Okay? Okay, what type of survey ang ginagamit or kinakonduct if you want to determine preliminary locations of bus stops or maybe train stations? Yun na nga yung mga nagtataas. Torres, Boarding and alighting survey po, sir. boarding and alighting survey. So, can you explain kung bakit ayun yung ginagamit natin? It's- Nalalaman po doon kung saan yung mga maraming sumasakay at bumababa na pasahero. Parang pwede pong possible po na paglagyan po yun ng train stations po kasi doon po yung may mga siguro mga landmarks po or transportation hubs na pwedeng possible na babaan or sakayan po ng mga pasahero. Okay, so tama si Torres, no? Usually kapag maraming tao doon or maraming activities, marami ring potential o mataas yung potential ridership mo doon sa location. So when you're doing a transportation model, kasi ganito yan guys. Una, meron kayong existing na model. Ang tinatawag doon ay yung base transportation network model when you're doing transportation modeling. Okay. For that transportation modeling, yung base model na yun, or yung existing scenario, lahat ng relevant na bus routes, jeepney routes, train lines kung meron man, and maybe tricycle kung meron man silang specific na ruta, i-input nyo yun dun sa model nyo. So ayun nga yung pagpipilian ng mga ini-input nyo na passengers, which will be coming from the OD matrix. Okay, i-input nyo yun doon, tapos doon mamimili yung mga pasahero na in-input nyo doon sa model nyo. So ang tawag doon sa step na yun would be mode choice. So yung model sa mga software natin, they have the ability to estimate kung ano yung gagamitin ng mga tao na naka-include doon sa OD matrix. So hopefully nakakasunod kayo. If not, you can stop me, you can raise a question. Okay lang naman. Okay? As long as may matututunan kayo during the discussion. Okay? Kapag may question, just raise your hand. Go lang tayo. Okay. So kapag ganun na, malalaman natin ngayon kung ilan yung gagamit ng bus, ilan yung gagamit ng jeep, specific routes ng jeep, ilan yung gagamit ng railway line, ilan yung magiging what's this? BA or boarding and alighting per station. So ganun yung mangyayari doon. Tapos, ayun yung existing model, di ba? Pagdating mo naman ngayon sa iyong future model, if you're going to introduce another line along that area, yung boarding and alighting na information natin, pwede natin ngayon i-identify yung mga potential stations. So once we input the stations in the model, you can create a line, yung potential or proposed na alignment for your future railway line. Tapos i-rerun mo ngayon yung model. After mo i-rerun yung model, malalaman nyo ngayon kung ilan yung mag-shift. So dito na papasok yung concept ng mode shift analysis, di ba? So yung mga existing na tao or passengers na gumagamit ng inyong rail line, jeep, bus, tricycle, lilipat ngayon yan doon sa bago nyo introduce.
railway. Okay. So, kapag ganun, malalaman nyo ngayon yung potential ridership ng inyong proposed na new rail line. So, doon nyo malalaman ngayon kung sa transportation perspective or sa travel demand forecasting, feasible ba siya? Kasi kapag nalaman nyo na kung gaano karami yung sumasakay at bumababa per station or for the whole line, may estimate nyo yung kanyang potential for revenue. So once ma-estimate yung potential ng isang railway line in terms of revenue, malalaman nyo ngayon kung kaya niyang i-sustain yung day-to-day operations niya or kung kailan mababawi ng mga investors yung kanilang capital. Okay? So ngayon magkakaroon na tayo ng financial analysis, economic econ analysis, tapos sunod-sunod na yan. Na hindi ko naman alam kung paano gawin kasi hindi naman ako ekonomista, hindi naman ako financial. Pero ganun yung nagiging process niya. Tapos after nun, ilalakad na natin yan kay, kung ano to kung government project, ilalakad na natin yan kay NEDA. We're going to tell NEDA na, okay na to, this is feasible, tapos magkakaroon sila ng discussion sa kanilang, kalimutan ko kung ano tawag, ICC. I forgot the meaning of the acronym. Pero yung ICC, sila yung nagdi-discuss kung magiging go or no-go na project. So kapag okay na yon, they will request for funding. The funding will come from 3 modes. So yung tatlong potential source of funding ay una, local funds. Pangalawa, utang abroad or sa mga international banks. So it may be coming from loan from World Bank, JICA, Japan International Cooperation Agency, yung mga umattend ng TOD webinar or seminar last time. I'm sure familiar kayo sa JICA. Pwede rin sa ADB, Asian Development Bank, South Korea, Korean Import and Export Bank, and so on and so forth. Marami tayong international lenders. The third option would have to be a partnership between the government and the private contractors here in the Philippines. So it will be in a form of PPP, tinatawag. So ayun yung mga financial modalities natin pagdating sa funding ng transportation project. Well, actually, for infrastructure projects. Ano pa ba ang pwede mo ito? Yun lang. So, kung nakikita nyo, nagsanga-sanga na yung mga pinagsasabi ko nang galing lang tayo sa boarding and lighting survey. So, dun makikita na napaka-importante talaga ng data gathering. Kasi yung simpleng boarding and lighting survey na yun, naging input siya sa napakalaking project. Tapos nagsanga-sanga na to determine kung okay ba talaga yung project for fun. So, yun yung mga nagiging bunga ng ating data gathering. Next question for the transportation survey. Kung magkakandak kayo ng vehicle volume counts, ano yung isa pang type ng survey na magandang isabay doon sa vehicle volume count? So nakatayo kayo doon sa gutter, sa gilid ng kalsada, you're counting the number of vehicles. What's the other transport survey or traffic survey na magandang isabay doon? Yes po, may nagtataas ng kamay. Mondihar. Passenger occupancy po. Okay, so thank you. So tama si Mondihar. No? So for passenger occupancy, i-estimate ko kung gaano karaming passengers yung laman ng isang vehicle. So usually ginagamit to for public transportation. I don't know kung na-mention ko dun sa recording. Pero usually ginagamit to for public transportation kasi hindi naman tinted yung ating public transportation here in the Philippines. Kung sakali man, yung mga bus, meron lang yan harang na kortina kapag maaraw. Okay? So, ang nagiging sampling method natin dito, ang usual sa base of practice namin, is 1 every 3 vehicles. So, kung may dadaan na 3 jeep, dapat isa man lang doon, ma-measure mo.
So meron pa tayong 33.3% na sampling rate. Ang nagiging population natin ay yung number of vehicles na nabibilang during vehicle volume counts. So parang nagiging representation pa rin nung nabilang mo number of passengers yung actual or total passengers natin based dun sa vehicle volume. Pwede natin gamitin yun for expansion, tapos eventually gagamitin natin yun for expanding the OD matrix. Maganda sana nakapag-conduct tayo ng survey para kahit paano matuturuan ko kayo kung paano nyo i-analyze yun. You have some seniors ata na are up for interviews as transportation planners. So some of them medyo lumayo na sila doon sa field ng railway, pumasok sila doon sa transportation plan field. They have the advantage kasi kahit pa paano marunong sila nung transportation and traffic surveys, kung paano i-conduct kasi na turo naman natin. And also they have background sa iba't ibang. So dito sa class natin, hopefully makinig kayo kasi magagamit ito. Okay, ano pa bang question? Sige, okay na siguro yan. No? So let's proceed with the discussion. Can someone confirm kung nakikita? Kita po sir. Yes po, sir. Kita po. Okay, thank you. Ito, yung slide view ba yung kita? Slide to. Kita niyo. Yes po sir. Kita po yung slide. Okay, salamat. Okay, so our topic today would be just a basic intro sa transportation systems. So, una, discuss muna natin kung ano yung definition ng transportation engineering. Transportation engineering, according to the Institute of Transportation Engineers, ito yung application of technology and scientific principles to the planning, functional design, operation, and management of facilities for any mode of transportation in order to provide safe, rapid, comfortable, convenient, economical, and environmentally compatible movement of people and goods. So, yung Institute of Transportation Engineers, ito ay based sa US. So, yung definition natin na ginamit dito ay based sa isang organization. So, ito yung marami kasing definition na ginagamit for transportation. So, ito yung nakita ko pinaka brief pero comprehensive. Okay. So, for transportation systems, defined as an infrastructure that serves to move people and goods efficiently. Okay. Actually, dapat to, it's a combination of various infrastructure that serve to move people. From the user's perspective, it may be defined as a system that provides access from an origin to a destination with a perceived level of comfort, acceptable travel cost and time, saka safety. So kayo, as users of public transportation, ang binuview nyo doon sa transportation system or mga modes within the transportation system ay dapat ito ay merong mataas na level of comfort, dapat afford ko to, dapat mabilis, dapat safe. Ano pa ba yung mga factors na kino-consider? Dapat on time yung pagdating ng jeep or bus doon sa inyo preferred destination. So maraming factors na kino-consider dito and maganda ma-research nyo yun in case na you want to analyze it for your thesis. Okay. So what are the elements of a transportation system? So number one would have to be the transportation network itself. So an infrastructure that allows and restricts movement or flow of goods to people.
Okay. So yung pinaka-network natin, it may be a network of public transportation or it may be a network of roads. So mas maganda kung combine natin siya para dito, magkakasama yung network. So when we say transportation network, we refer to it as the combination of infrastructure, roads, and public transportation that allows and restrict movements or flow of goods and people. So within the transportation network, dapat merong gumagalaw na transportation mode. So ito yung ways to transport people or goods. It may be private vehicles, maybe jeepneys, bus, tricycle, pwede rin naman helicopter, gaya ng jeep, helicopter siya. Tapos for land naman, pwedeng mag-grab ka, or pwede mag-jeep or bus. Tapos for water naman, pwede rin yung tulad ng Pasig Ferry system. Can anyone confirm kung gumagana yung Pasig Ferry? Inakala mo. Assuming na hindi sa function. Pero ayun, another form of water transportation system, pwede rin yung mga RoRo. RoRo transport, yung mga ferry natin from island to island, mga bangka. So yun yung mga modes of transportation sa water. And last but not the least, yung travelers, ito yung gumagamit mismo ng transportation system. So kayo yun, tayo yun, yung gumagamit ng transportation system. So what are the indicators of a good transportation system? Una, dapat safe. Okay, so dapat consider nyo yung fatalities, injuries, and property damages due to accident. Efficient, optimal allocation of resources in moving people and goods. Access, provision of enabling technologies and services to people that need to reach and use it. In public transportation mo, dapat accessible siya to all classes of people. So dito dapat inclusive yung iyong transportation system. Needs to be, or ideally, it can be accessed by the elderly, mga bata, yung mga PWDs. So yung best practice actually for a bus stop, let's say for example, dapat meron siyang area for people na naka-wheelchair or mga ramps para sa sa mga disabled na tao. And also yung ano tawag doon, yung nasa mga platform natin sa railway, yung bilog-bilog. Yung para sa bulan. Kalimutan ko yung tawag eh. Braille po, sir. Ayun, yung braille. Okay, so thank you dun sa mga sumunod. So yun. In other countries, actually naging involved ako sa pag-provide ng bus stop guidelines and policies sa Western Australia. And yun, nagiging requirement nila. Pati yung lapad ng kanilang sidewalk, nagkakaroon sila ng minimum requirement. Dito sa atin, yung sidewalk mo, kahit na saktong-sakto lang sa isang tao or minsan nga hindi sakto sa isang tao, kailangan mo pang sumide view para makadaan sa sidewalk. So dito wala tayong standard na sinusunod. Kung sakaling may standard man, hindi naman nai-enforce ng ating mga agencies. So that led to poor urban planning, poor transportation planning, sanga-sanga ng problem. And continuously, magsasanga-sanga pa yung problem. Kaya based naman ako ginagawa. So kayo, you have the potential and hopefully drive to make everything better in the future. So kayo magpapadala sa pera. Next, comfort. So for comfort, dapat yung public transportation mode natin ay comfortable. If you're going to choose between riding a bus or riding a jeepney, tapos parehas lang naman yung presyo
from your point of origin to your destination, I'm sure many of you would choose na sumakay ng bus. Kasi naka-aircon ka dun eh. Di ba? Pag sasakay ka ng jeep, salong-salong mo yung buga ng tambucho na nasa harapan nyo. Tapos ang init pa, kapag umulan, kung walang harang yung or walang trapal yung bintana ng jeepney mo, mababasa kayo. Kung meron man harang, kulong naman yung init doon sa loob ng jeep. So, ang lagkit sa pakiramdam. Diba? Lahat naman siguro tayo dito naka-experience sumakay ng jeep habang ulan. So, ganun yun. So, yung comfort, napaka-importanting factor sa ating transportation system. And there are studies na kinukonsider yung comfort sa kanilang analysis. Let's say, mag-i-introduce ka ng bagong bagong mode of transportation. So, meron akong nabasang studies na merong inclusion ng comfort. Like, ibabanggitin nila, isang factor would be aircon siya. Pangalawa, merong available na upuan. Pangalawa, kung nakatayo ka man, merong kahawakan. So, it shows na kapag may mga ganung kang elements sa iyong newly introduced public transportation, maraming tao na gagamit based sa kanilang. Next ay environmental pollution. So ito yung production of contaminants, water, air, soil, that are higher levels than naturally found and that cause harm to animals, plants, and of course tayo. So currently, mataas masyado yung ating carbon emission. So malaking percentage, I forgot, malaking percentage ng ating carbon emission ay nagagaling sa transportation sector. So, the best way to reduce this is to reduce the number of motorized vehicles. And I know all of you ay alam na kung anong solution para doon. Hindi ko na babanggitin. Next, ano yung mga problema natin here in the Philippines? So ito ilang beses ko na ito nagamit sa mga presentations ko sa mga webinars, seminars, kung saan-saan. Pero relevant pa rin naman siya hanggang ngayon. So as you can see here, ito yung dito, motor vehicle registration from 2017 to 2019 sa LTO. So kung makikita nyo na yung 2017, meron tayong total na 9.3 million. Ito. Hopefully. 9.3 million na nag-register. Tapos, malaking percentage nun, or 2.6 million, ay bago. Ibig sabihin ng 2017, maraming bumibili ng sasakyan. And kung makikita nyo dito, mataas pa rin yung percentage na nung 2018 and nung 2019. Okay? So, we are actually seeing an increase of 4.52 between the years na na-mention. And on average, from 2017 to 2019, meron tayong 6.7% increase sa bagong private vehicle motor registration. So ano ibig sabihin nun? Yung mga tao here in the Philippines, kahit na naghihirap tayo, kahit na bagsak yung economy natin, mas pinipili pa rin nilang bumili ng sarili nila ng sasakyan para gamitin sa pang-transport nila araw-araw. So, dito kasi, parang naging norm na kapag meron kang sasakyan, ang tawag dito, umaangat ka sa buhay. Which is, at some point, totoo. Pero, minsan kasi yung ibang tao, like I know so many people na bibili sila ng sasakyan as status symbol. And eventually, hindi rin naman yun nakakayanin bayaran. Na dumadagdag lang yung traffic
or yung volume ng vehicles sa pasada. Okay. Meron din tayo dito na classification for government. I think this is essential use. For diplomatic, again, this is essential use. For yung mga for hire, oh wow, ngayon ko lang ito napansin. Yung mga for hire natin na motor vehicles, walang walang bago. Merong 4 lang. 20. Oh, wala nang dagdag. Tapos mga tax exempt, actually I'm not sure. Pero makikita nyo dito, in total, meron tayong average increase of almost 11% ng mga motor vehicles. So, ganun karami yung mga sasakyan na nadadagdag. And isa pa siguro ditong reason ay yung mga mayayaman natin na kababayan, since meron tayong mga number coding, kapag afford naman nila bumili ng extra na sasakyan para hindi sila maka-experience ng inconvenience dahil sa coding system natin, bibili na lang sila ng isa pang sasakyan. Ano po yung diplomatic at for hire? Yung for hire natin, ito yung mga taxi, yung Grab, tapos yung, well, I don't know kung dinedeclare nila na for Grab yung use ng kanilang vehicles sa LTO. Pero I'm assuming hindi. Kasi ito yung mga time na nag-boom yung Grab dati. So dapat mataas to. Pero makikita natin dito na hindi. So most likely dito sila pumasok sa private. As for diplomatic, ito yung mga nakikita niyo yung sa mga movies na pag may dumadating tayong bisita from other countries, yung meron tayong sasakyan tapos nakapila sila, may mga nakatusok na doon, na mga maliliit na flag sa harap. So ayun yung mga example for diplomatic ng ating sasakyan. Kaya nga onti lang kasi bibihira naman nangyayari. Okay, so next would be ito. Maganda rin ito gamitin reference, no? If you're going to use this for your team. Magandang intro tong mga ganito eh. Gamit na gamit pa actually. Yung traffic congestion problem natin. So as you can see here, ano ba maganda example? Let's say Aurora Boulevard. Meron tayo ditong 113 na number of vehicles. Tapos kung ikukumpara mo yung PUJ na 12,027 units dito sa dami ng 40,912, less than half pa siya. So napakarami nating users ng car pa rin sa bansa. So let's assume na on average meron tayo 1.5 passengers sa isang car. So times 409. So if we're going to assume na meron tayong on average 1.5 passengers sa cars, meron tayong a total of 61,368 na passengers na natatransport. Let's move on to jeepneys. 12,027. Let's assume na hindi na puno yung jeep, na 12 lang yun lang. So meron tayo, sabi dito, na 144,324 na tao na natatransport using jeepneys. And hindi pa puno yun. So ang laki ng difference. Dito, kung makikita natin yung unit ng vehicles, private vehicles or yung cars versus PUJ, ay kalahati. Kalahati lang ng number of cars yung PUJ, less pa. Pero if you're going to compute the number of passengers na natatransport nila, more than half of the passengers na natatransport ng car, yung kayang i-transport ng jeepneys. Hindi pa puno yung assumption na yun. So ganun ka-importante yung public transportation dito sa atin. And what more, kung ang ini-introduce mo na public transportation ay yung high capacity. Pwedeng high frequency na bus rapid transit. Pwedeng MRTs, LRTs. Yung mga mass transit system.
So dapat, dati pa lang doon na tayo. Okay? Ito pa. Kung nakikita niyo yung kanina, mataas yung number of private cars natin sa kalsada. And I did a study with some students sa NU. Well, actually, hindi ako yung gumawa. Hinaid ko lang sila. Ang study nila ay regarding traffic accidents in Metro Manila, specifically sa stretch ng Camias and Timog Avenue. So doon, nagkaroon sila ng correlational analysis. Nakita nila na correlated yung number of private vehicles doon sa number of accidents. So as the number of private vehicles increase, the number of accidents also increase. And makikita nyo rin, kung pupuntahan nyo yung MARAS ng MMPA, ito yung road audit safety ata nila. I forgot the meaning of MARAS. You can just check online. So itong document na to, dito nila nilalog kung gaano karaming accidents ang nangyayari per month, per vehicle type, and per type of accident. Pwede kasi yung accident ay fatal, non-fatal injury, damage to property lang. Pwede naman na hospitalized yung involved in accidents, so on and so forth. So ganun yung mga nagiging record nila doon. So itong data ng MARAS, this is done in partnership with, yung MMDA gumagawa na to, in partnership with PNP. So sino ba yung unang dumarating kapag meron tayong accident? Siyempre yung mga, di ba? So nagkakaroon sila ng police report, tapos doon kinukuha ng MARAS yung information. Next. Ito. So this is from UDIS, a study conducted by JICA for the Philippines, for Metro Manila noong 1990. So kung makikita nyo dito, meron tayo dito ng fuel type. Yung fuel type natin, number 1 is gasoline, sunod diesel. So gasoline may be used for cars and jeepneys noong time na yon. And meron din tayo ditong idling less than or equal to 10 kph, 10 kph to 20 kph, and 20 kph or more. So if your vehicle is running 10 kph, nag-e-emit ka ng dito, ano bang nag-i-emit ka ng 1 gram of carbon, kung tumatakbo ka ng 10 kph, nag-i-emit ka ng 27.57 grams of carbon dioxide per kilometer. Okay. So, tapos, kapag bumibilis yung vehicle, mas mababa yung carbon emission. Ayun yung maganda dito sa study. So, kung mababa yung congestion natin sa kalsada, nakakagalaw ng mabilis yung vehicles natin, mas mababa sana yung carbon emission natin per kilometer. Ang laki ng difference niyan. Kung mabagal yung takbo ng sasakyan mo, 10 kph ka lang, versus dun sa, let's say, 25 kph ka. Ang laki ng difference, almost 10 grams per kilometer yung masisave natin. We have how many vehicles doon sa, saan ba yung station? For Aurora Boulevard, meron tayong 4,912 vehicles. So if you're going to multiply that to this one, tapos multiply nyo rin dito, tapos subtract, ang laki na magiging savings natin per kilometer. And hindi lang naman 1 kilometer binabiyahe ng sasakyan natin. Napakahaba ng biyahe ng mga sasakyan. Let's say let's just assume na on average 5 kilometers per vehicle. Ang laki ng savings natin doon sa carbon emission. And also take note na kapag yung sasakyan mo ay idling or nakatigil ka lang sa isang tabi pero bukas ang makina mo, nag-i-emit ka rin ng carbon emission. Kung makikita nyo dito, ito yung carbon emission kapag naka-idle ka sa isang location. For car, per minute, ganito karaming carbon emission. For jeepney, for gasoline, ganito, diesel. Okay?
Okay. So isipin mo na lang na nasa EDSA ka, stuck ka sa traffic, hindi gumagalaw yung sasakyan, bumper to bumper kayo. Naka-idle ka. Tapos kung gagalaw ka man ng for a short distance, ang speed mo ay less than 10 kilometers. So yung traffic congestion natin, kahit nakatanga lang yung mga vehicles doon sa EDSA, ang laki pa rin ng carbon emission na binibigay. So yun, nagpa-pile up yan, kaya malaki yung percentage ng transportation industry sa mga natin, tawag dito, GHG emissions natin here. Okay. So next. So transportation demand. So transportation demand is directly related to land use patterns and existing or available transportation system and facilities in an area. So kung makita sa diagram na to, meron tayong land use. So kung yung land use mo ay, ano ba magandang land use? Meron kang mall. Pag may mall ka, iba yung demand mo kumpara sa, ganito na lang. If you have a location along a highway, tapos yung location na yun, ang nakatayo doon ay subdivision. So ang vehicles doon sa subdivision na yun ay active lang tuwing kailan? Tuwing umaga, tapos tuwing pahapon, saka hanggang gabi. Bakit? Kasi yung mga taong nandoon, it's either ang work trips nila or ang trip purpose nila ay papunta sa work or papunta sa school using their private vehicles. Ang activities lang nila doon ay umaga saka gabi. Tapos one way pa yung intensity. Lahat ng vehicle halos ay palabas during the morning and maraming vehicles ang pauwi o papasok sa subdivision during the evening. Let's say for example, ako doon sa C-Siblings. Nabili ko yung subdivision na yun, tatayuan ko ngayon ng SM. So may sarili na akong SM branch. Pag natayo ko ng SM doon, yung activity ng location na yun ay mag-i-increase. Yung distribution ko ng traffic, aside from mag-i-increase siya, ang mangyayari pa sa kanya ay magkakaroon pa ako ng traffic volume all throughout the day. Pwedeng malaki ang traffic volume ko at 10 a.m. kasi opening ng mall. Pwede rin naman malaki at around 9 p.m. kasi nag-uwi na yung ako. Pero madadagdagan ako ng traffic during lunchtime, during off-peak hours, and during dinner time. And lalong-lalo na during the weekend. Kasi maraming tao ang pumupunta sa mall. Alam naman. So kapag ganun yung nangyari, dahil lang doon sa change ng land use mo, dumami yung vehicle mo doon sa kalsada. So mag-iiba ngayon yung green mo or yung demand. Mag-i-increase yung demand mo. Ano mangyayari pag nag-increase yung demand mo? I-assess mo ngayon kung kaya pa ng facilities mo. So ano yung facilities mo doon? Kung ang location mo ay dating subdivision, most probably ang mga dumadaan lang dyan ay mga tricycle, tapos may mga paunti-unting jeep. Pero ngayon na nag-introduce ka na ng malaking mall dyan, dapat itong si mall, o yung mall ko pala, akin pala yun, yung mall ko ay merong integration doon sa road network. So paano ko gagawin yun? Kung ako ay mautap at may tao dito, may pakialam ako dun sa traffic na mangyayari sa station, magtatayo ako dun ng multimodal terminal. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga SF to combat or help dun sa traffic dun sa area, nagtatayo sila ng multimodal terminal dun sa kanilang mga parking lot. So may makikita kayo doon mga linya ng bus, linya ng jeep, tapos di ba may mga karatula pa yan sa mga ruta. Tapos meron din yung mga UV Express. So ayun yung nagiging tawag dito, tulong niya doon sa transportation problems sa area nito. And nagbe-benefit din naman siya doon. Siyempre di niya gagawin yun kung wala naman siyang benefit. Ang nakukuha niya doon, since mabilis yung travel doon sa area, mas maraming tao yung pupunta. And also, you have direct access. Kung sasakay ka ng jeep from Marikina, tapos ang bagsak mo doon sa may Antipolo area, sakto doon sa mall niya. O di, tuwang-tuwa siya kasi pagbaba na doon, may income na agad siya. May foot traffic siya doon sa area.
you will be tempted to go inside the mall or maybe just to buy, bumili ka lang, pumunta ka lang ng McDo, hindi ka tatambay ka. Pumunta ka 7-Eleven. Ayan. So, ganun yun. Tapos, kapag na-ano mo na yung facilities, maglulup lang yan. Okay. So, I'm going to show you an example of a land use map. Okay. Kita ba? Kita yung land use map, no? Yes po, sir. Kita po. Okay, good. So ito yung land use map ng Quezon City na 2004. Taga-QC kasi ako, so medyo familiar ako dito sa land use map. Ayan. Itong location na to, ayan, kung makikita nyo yung legend, yung dilaw ay residential, tapos yung pula commercial, and so on and so forth. Sana kita dito sa legend. Ayan. Okay. So, may makikita kayo ditong pattern. If you can observe, sana na-observe nyo, na along road network, along the road network, pula siya. So yung commercial ay nandito sa road network. Bakit? Kasi nandun yung traffic. Nandun yung vehicular traffic, nandun din yung potential for commercial development. Ano pang pwede natin ma-observe dito? I don't know kung familiar kayo sa housing prices dito sa Quezon City, pero kapag malapit sa commercial development, mas mataas yung presyo ng housing. Which is, ano naman, applicable naman sa lahat ng location. Ano pa bang observe? If you have observations, panggitin nyo lang. So ito yung comprehensive land use map noong 2004. Tapos ito yung actual land. Ibig sabihin, ito yung balak nila dapat. Ganito dapat yung magiging itsura ng Quezon City noong 2004 para masunod yung kanilang mga plano. Ayan. Ganyan kaganda dapat yun. Pero, ang actual land use map natin, ito. See? So, ito na naman na isa example ng poor urban planning. Hindi na enforce ng maayos yung land use policies natin, so hindi rin nasunod. Ang mga possible na reasons dito ay, una, hindi maganda yung training ng mga nag-enforce ng land use policies. Pangalawa, of course, obvious naman sa atin ito na may corruption na naganap, may institutional daw sama-sama sa clear. Same pa rin naman dito institutional. Kasi pag sinabi mong institutional, ito yung mga government offices, educational buildings, mga universities. So dito, consistent din naman siya dito sa plano dito sa noong 2000. Pero nung PAM 2009, ito na yung watak-watak na nangyari. Kung nasunod sana yung land use natin na plano dati, mas madali sana tayo nakakapag-plan for public transportation. There are some countries that were fortunate enough to be advised ng maayos at to follow yung consultation ng yung consult ng mga experts na nakaproduce sila ng magandang distribution ng land use. May zoning regulations po ba sa Philippines, sir? Sino-sino po nagpapatupad? Ang nagpapatupad ng zoning regulations ay wait lang ayun, yung una National Housing Authority. Pero ngayon, ang nagpapatupad na ay yung Department of Human Settlements and Urban Development. So anong nangyari kasi doon ay binago siya. Pinagsama-sama na yung lahat ng related sa housing, land use, pinagsama-sama na sila to issue. So ito yung nagpapatupad. Sir, may big role po bang LGU po para maging possible yung urban planning? Yes, napakalaking role ng LGU para maging maayos yung urban planning natin. Bakit? Kasi sa LGU dumadaan yung mga building permits.
Sa LGU din dumadaan. Siyempre, pag magpa-file ka for building permit, aalamin kung ano yung gamit ng building na yun. Tapos dapat ibabangga nila yun doon sa land use plan natin. Doon sa LGU yun. Ano naman kasi guys, huwag naman tayong, di ba? I think alam nyo naman. Kapag yung mga building engineers or engineers natin sa LGU, naabutan yun, kahit na hindi tugma dun sa land, pinapalusot. So, ganun yun nangyayari. Ang sad lang, kasi maayos sana lahat kung sumunod lang yung mga tao and hindi nagpadala sa temptation. Okay? So, yan o. Diba? Utang yun. Ang ganda na yun po. Tapos pagdating mo dito, wala ko. So ito naman ngayon, 2013, nangarap ulit si QC na ganito ang magiging dito, land use map niya. Pero hindi ko alam kung ano na nangyari. Kung ano na yung pinalabasan. Ito yung mga zoning and availability. If you want, you can check the document. Meron akong naging project sa actually hindi called Senate POD yun. Meron siyang restrictions naman pagdating sa sa height ng building. So part ng land use policy niya ay to restrict the different types of land uses dun sa area into parang mga land use na hindi nagre-require ng matataas na building. Ang primary reason nila doon ay doon kasi sa area na yon, dinadaanan siya or part siya ng route ng mga eroplano. So kung meron ka matataas na buildings doon, it may be a distraction dun sa mga piloto natin or kung siguro mababa masyado yung landing ating mga airplanes, may possibility for collision doon sa mga wait lang guys give me okay. Saan na tayo? So, ayun yung example ng mga land use map natin. Gagamitin itong land use map if you're going to conduct your project sa GIS project natin. So, hopefully magamit niyo yung iba't ibang land use map. Especially yung mga hazard. Wala pala dito. Pero do your own research regarding hazard maps natin. Or dun sa locality na aral. Okay. Let's continue sharing the presentation. Okay. So, next discussion would be mobility versus accessibility. So, accessibility is defined as the potential to be reached or entered. Mobility naman yung potential for movement. So, yung quality ng movement mo within the area ay yung mobility. Kung mabilis ka ba nakakalaw, hindi ka pa hirap mag-maneuver from one place to another, ay yung mobility. The accessibility, it's more in terms of money or time. So good mobility is the ability to move around. Good accessibility is the ability to get what you need. Nearby destination, destination choices, or mode choices. Siguro so ano yung relationship ng mobility? So kapag nandun ka sa urban area, halos lahat ng bagay or needs mo readily accessible. If you want to live in a condo, pagbaba mo, meron ka ng restaurant sa bed. Gusto mo na milk tea, bumaba ka, may shop. Yung mga hospitals, pwede niyong puntahan. However, yung mobility natin bumaba. Bakit? Kasi napakahirap kumilos sa urban area.
traffic, tapos yung pedestrian facilities natin, medyo palpak, maninipis yung pedestrian sidewalk, public transportation, hindi frequent, tapos ano pa ba? Marami naman tayong problems na I'm sure alam niyo. Okay, for rural areas naman, meron tayong mababang accessibility. Bakit? Kasi malalayo yung mga bilihan doon. Pupunta ka sa palengke, kailangan mo sumakay ng jeep or sasakay ka ng sarili mong sasakyan. Essential yung meron kang sariling car kapag ang tawag dito, nasa probinsya ka. Kung di naman, kailangan mo magbayad ng mahal for tricycle, for jeepneys, or uupa kayo ng motor. So, yun yung mga options nyo kapag nasa rural areas. Pero yung mobility nyo, hindi kayo. Kasi kapag nasa probinsya kayo, mas maaluwan or mas maginhawang gumalaw. Lalakad ka, papunta from point A to point B, hindi ka hirap, pero medyo malayo lang. So, hindi siya accessible, pero mataas yung mobility. Oops. So, ayun yung first nating power. So, since naghahabol tayo ng step, hindi po continue. So next discussion would be about transportation planning concepts. So dito, discuss natin yung challenges facing urban transportation. So cities are locations having high level of accumulation and concentration of economic activity. So obviously, pag nasa city ka, marami nag-generate ng trabaho, maraming commercial areas, may mga educational institutions na nag-generate ng traffic. So ito, may mga complex spatial structures to be supported by a good transportation system. Another problem or challenge na face ng urban transportation is a wide array of transportation problems are often related or found in urban areas. Especially kapag yung urban area mo ay hindi na kaya i-satisfy yung mga requirements for urban transportation. Kapag hindi na kaya nung facilities yung demand natin, which is what's happening right now. Urban productivity is highly dependent on the efficiency of transportation, which is true. Okay. Actually, hindi lang urban productivity. Urban productivity also translates to economic activity within the area. I think aware na kayo dito. Meron tayong mga studies from JICA in partnership with NEDA na nagsasabi na billion-billion yung nawawala sa atin every day. So kung hindi efficient yung transportation system mo, yung urban productivity natin babagsak, translate siya to poor economic activity. Poor economic activity translate to loss due to traffic. Okay? So, ganun lang yun. So what are the urban transportation problems na na-experience natin? Traffic congestion and parking difficulty. So this is most prevalent sa mga large urban agglomerations, linked to diffusion of the automobile, which increases parking demand in places often incapable of handling such requirements. Meron ba nagpa-park? Bibihira ako nakakita ng parking study here in the Philippines, pero isa yung magandang research. Maybe research kayo regarding parking demand around public transportation or maybe sa railway. Pwede kayo mag-research ng possibility for park and ride doon sa mga stations na nag-exist. Pwede rin yun for this topic. I don't know, kayo na bahala mag-research. Transport infrastructure developments have not been able to keep up with growth of circulation. It's relevant naman. I think apparent. Public transport inadequacy. Hindi ko na ito i-explain. Alam nyo na ito. Difficulties for pedestrians. Ang pinaka magandang example dito would have to be Ortigas Station. Sino dito nakadaan na ng Ortigas o nakababa na ng MRT Ortigas? Meron ba? Meron ba? Okay.
So in the future naman, meron sa inyo magtatrabaho, mag-a-apply. Pupuntahan niyo yung mga interviews. I'm sure may experience niyo bumaba sa Ortigas Station. Doon, yung para sumakay po sa EDSA carousel. Hindi. Google. Meron kasi doon, pag bumaba ka doon sa northbound exit ng MRT Ortigas Station. Pagbaba mo doon, meron ka doon portion, yes, Aguilar, yung masikip na sidewalk. Yun yung binabanggit ko kanina na kasya lang isang tao. Tapos kung medyo malaking tao ka, like me, magsa-side view ka para makadaan doon sa lintik na sidewalk na yun. Tapos imagine kung gaano kalaking foot traffic ang dumadaan doon during peak hour. And may possibility pa minsan na nakapila yung mga tao. Diba? Tapos siksikan sila doon. Very poor yung public transport, ay yung urban planning natin doon sa area. So ayun yung mga difficulties na na-experience natin for pedestrians. Yes, may poste pa sa gitna ng sidewalk minsan, sabi ni Valderrama. Ganun yung nangyayari sa atin. Hindi lang naman doon sa area na yun eh. Actually sa ibang mga locations din. May mga times na maglalakad ka sa sidewalk, tapos kakailanganin mong bumaba papunta doon sa shoulder ng road. Tapos babalik ka ulit sa sidewalk para lang umiwas sa mga poste. Okay? So dito kasi sa Philippines, napapansin ko, hindi masyadong prioritize yung pedestrian. Kahit na according to the National Transportation Policy, ang dapat mong prioritize ay pedestrian, sunod public transportation, specifically mass transport, tapos so on and so forth. Ang nasa ulihan natin dapat ay yung cars. Pero, ang nagiging priority pa rin here, lalo na sa urban area, ay yung private. Hindi naman talaga. At this point, parang common sense na yun. Hindi mo na kailangan ipakita dun sa mga nasa taas na ito po kasi magiging cost yan pag marami tayo. Di ba nila napapansin na sobrang dami na yan, ganito. Parang common sense, katangahan na kung hindi mo mag-gets na pag marami sasakyan, traffic. Diba? Pag marami kang high occupancy vehicle sa kalsada, less yung traffic. Common sense. I don't know bakit di pa rin eh. And kayo alam ko naiintindihan niyo yun, your railway engineers, magiging transport professionals kayo in the future. So that simple concept I know na isa puso. Next, environmental impacts and energy consumption. As I mentioned earlier, na yung traffic congestion, malaki ang nagiging impact sa environment due to greenhouse gas emission. And also yung energy consumption, tawag dito, kasabay na rin yan kasi you're consuming fuel which translates to additional energy consumption. Next, loss of public and social space. Ito. Wala kasi akong map eh. I'm really sorry guys kasi yung laptop ko ngayon sobrang bagal to the point hindi ko mabuksan yung files. Meron ako dito na parang map showing yung public spaces natin here in Metro Manila. Duwa natin pa. Tapos kung mapapansin doon sa mapa, napakaliit na lang yung mga green spaces natin or public spaces. Lahat yun kinainan ng commercial development, subdivision, kalsada, public transport. So yung space natin to socialize, to improve our quality of life. Like kayo, kung magkakaroon kayo ng chance na tumira sa Makati, kasi naka-condo kayo in the future, yung mga kayo naka-condo kayo. Sa Makati kayo nag-work. Tapos, yung condo pa na nakuha nyo ay malapit dun sa Ayala Triangle. I'm sure every morning, or maybe, hindi naman parang you have the option to go to Ayala Triangle to relax or maybe mag-exercise, walk your dog. Ang green na lang po sa Metro Manila ay yung mga golf courses. Ay, totoo yan, Torres.
majority ng green areas here in Metro Manila, yung mga gold. So, kung kayo, nandun na kayo sa Makati area, tapos may opportunity kayo to use Ayala Triangle, I'm sure gagawin. Kung may problema ka, iwalay kayo ng boyfriend mo, ng girlfriend mo, pwede ka magdrama doon sa Ayala Triangle. Hindi ka pwede ang pangit naman kung magdadrama ka sa gutter, upo ka doon. Ang pangit na, dadaanan ka ng mga tricycle driver, makikita mong umiiyak ka. Mas magandang umiyak sa bench sa green space. Mas damang-dama mo yung pagka-sentiment doon. Ano pa ba? Parang masarap kasi sa mata kapag nandun ka sa isang public area. Tapos, ano siya, green space, kumpara dun sa nakikita mo kalsada. So, yung mga ganong, ano tawag dito, factors, hindi siya naka-quantify sa mga study. Pero, malaki yung impact niya dun sa health natin or sa quality of life. So, itong mga kawalan ng public social space here in Metro Manila, nagpapababa dito ng quality. It's really sad. Accidents and safety, I've already discussed this one kanina. Tapos, land consumption. As between 30 and 60% of metropolitan area can be devoted to transportation, a large amount of land can be considered as wasted by an over-reliance on some form of urban transportation. Sorry, maraming. Okay, so imbes na yung mga lupa natin na-allot siya for public transportation. Ang nangyayari, yung road network natin yung expand government. I know some of you guys naka-attend na nung iba kong mga webinars kasi ay familiar with some of them. Meron doon na pinakita ko yung map ng road network in the Philippines. Tapos kinumpara ko siya doon sa railway line or railway network. Walang-wala yung railway network natin kumpara sa road network natin sa Metro Manila. Yung road network natin sa Metro Manila, para ka ng tumitingin sa nervous system ng tao, yung mga ugat, yung mga veins natin ng maliliit. Ganun na itsura. Tapos yung natin, yung rail network natin, parang lang, parang bulate na napakaliit. Tapos, may nakita ko sa LinkedIn na meron daw plans sa Department of Transportation to further expand the railway network. So aside from MRT, line 1 hanggang 10, meron pa sila mga balak on top of yung NSC or expansion. Maganda yon. Actually, magandang initiative. So hopefully, napag-isipan na maayos. Kasi nakita ko yung map, medyo may mga redundant na linya. So, sana maayos nila yun. Ano pa ba? And also, kapag nagkaroon tayo ng ganong mga project, siguro brace for impact in terms of prices ng basic goods. Kasi most likely kapag mga ganyan railway projects, pangungutang na naman tayo. So, considering yung situation natin ngayon, medyo mababa yung credit rating natin, magiging mataas yung percentage interest for the loan. So, mas malaking babayaran, mas malaking dadagdag sa tax. And, so hopefully, maging functional na yung ating mga railway line, the future, yung mga ginagawa ngayon, para makatulong na siya dun sa economic growth. That will be contributing to the reduction of economic. Sana talaga, wishful thinking. Okay. So, ayan. Nakita nyo na ito paulit-ulit. Sure. Kung kanya karaming sasakyan versus kung ipapasok sila lahat dun sa isang bus lang ang kailangan mo. Kung gagawin mo na
magbibisikleta sila, ganyan lang kalaking road space na kailangan. And added benefits of cycling would be increased performance sa health, mga health benefits natin, less traffic congestion, less environmental pollution, ano ba ba? Less cost for you guys. Kung kahit kayo papuntang sa may destination nyo, hindi nyo kailangan mamasahe. Hindi nyo kailangan magbayad ng gas. Pero meron tayong tinatawag doon sa mga cyclists, yung upgraded IPs. So pag may bisikleta ka, upgrade ka ng upgrade ng kung ano-ano doon sa bisikleta mo. Gastos din yung may experience mo. So medyo iwas-iwas tayo sa ganang step ng mga siklista dyan. Ayun. Next slide. Ayan. So ito yung mga urban transportation problems natin. Air and noise pollution, high road accident, increase in accessibility of underprivileged, environmental degradation, and traffic congestion. So ano yung mga root cause niyan? Yung mga nasa baba. Okay? I think nababasa niyo na siya. Longer average trip making, inadequate land use control, incompatible urban form of activity, poor infra, poor traffic management and enforcement, compatible traffic. Yung ibang bansa, sorry pero magiging example ko parati dito is Australia. Meron sila Australia, specifically sa cohort sa Tasmania. Meron silang tinatawag na network operating plan. So yung transport network nila, dito, yung planning nila, street level na. Like for this point, this period during the day, ang priority natin, mga siklista. Let's say from 8 a.m. to 9 p.m., ito yung policy na i-enforce. Pagdating ng 12 noon up to 3 p.m., bigyan naman natin ng share yung mga private vehicle users dun sa kalsada. So pabago-bago yung policy nila with it. Tapos, meron din sila dun na monitoring system na nakikita nila kung ano yung performance ng kalsada nila every day. So makikita nila kung yung level of service ay tumaas, bumaba. Tapos na-assess nila kung yung policy nila ay effective. Ganun kaganda yung mga sistema sa ibang bansa kumpara dito. And tutuusin kung maayos lang yung budget allocation, kaya naman gawin yun. If you were given the chance, anong ipaprioritize nyo for budget with regards to transportation? Paprioritize nyo ba na dagdagan pa yung public transportation? Then, paprioritize nyo ba na magkaroon tayo ng mga policy para maging or i-disincentivize yung paggamit ng car, or magkaroon tayo ng policies na i-increase yung gastos paggamit ng sakyan or kahit yung pag-purchase man ng sakyan. Or, kung ako tatanungin, ang pinakamagandang gawin ay mag-alak tayo ng budget for data gathering. Kasi kung meron tayong kahit mga vehicle counters sa mga kalsada, malaking tulong yun for our data gathering. Pwede natin gamitin yun to identify or to estimate the level of service sa isang section ng kalsada. Tapos ma-identify natin kung ano yung mga policies na pwede. So you can hit two birds with one stone kapag marami ka. Actually, maraming birds ang kayang ma-hit kapag meron kang data. So, ganun sana yung pag-plot natin budget. Based on my experience, yung traffic surveys na kinakonduct for public transportation feasibility study, hindi rin siya na nare-reuse. Let's say meron kaming project dati, basta meron kaming project for a specific railway line. Tapos yung data na yon, pwede naman nila gamitin for the next project na railway. Pero they opt to gather, ano tawag dito? They opted to gather additional traffic data. Tapos minsan redundant kasi may data ka na for that area. Bakit ka pa magpapadak? So dagdag gas. So hindi masyadong na ma-manage yung budget natin. That's that. My experience rin naman kasi I'm sure most of you
Hopefully hindi. Pero most of you would work sa government. Makikita niyo yung progress. Saka niyo masasabi na, na sir, totoo. So many transportation systems predominantly use motorized vehicles. So advantage kasi ng paggamit ng motorized vehicle ay increase yung mobility mo. Di ka hirap kumilos. Mas mabilis yung travel time mo. Komportable ka. Tapos economic gain for years. Ang disadvantage nun, makakontribute ka sa traffic congestion, pollution, risk ng accident, and also higher energy. So ito yung vicious cycle ng car and public transport. So saan natin sisimulan? Ito, di tayo magsimula. Less mileage per bus. So pag mas mababa yung mileage sa bus, ibig sabihin, mag-i-increase yung operating cost nila. Pag nag-increase yung operating cost nila, mag-i-increase yung pamasahe. Kasi kailangan nila bawiin yung operating cost. Kapag ganun na nangyari, mas magiging attractive car. Other branches siguro would be nag-increase yung income ng mga tao. So mag-increase possibly yung car ownership. Kasi as I mentioned earlier, status symbol yung pagkakaroon ng sasakyan. So what will happen again? Magkakaroon tayo ng reduced, magbabawasan yung reduced for demand paggamit ng bus. Yung bus frequency bababa kasi mababa yung demand. So kung tataasan nila yung frequency nila, bali wala lang din. Tataas yung operation ng expenses nila. Tapos di naman mababawi ng revenue. So kapag gano'n na mangyayari, magiging attractive ulit si car. Pag attractive si car, anong mangyayari? Mag-i-increase na naman yung car ownership, which will lead to more congestion and delay, tapos paulit. Yung problema natin sa transportation, palaki ng palaki. As shown dito sa theory ng black hole. So this is the black hole theory of road investment. So for highway congestion, kasi may iba na congestion yung kalsada. Ano mangyayari dun sa kalsada mo? Ang mindset ng mga tao, magdagdag ka ng kalsada or laparan mo yung kalsada, widening. Which will lead to pressure yung mga nasa taas, pag pressure sila ng mga tao to widen the road, to expand, extend it. So pero public pressure to add capacity. So anong gagawin nila? I-add nila yung capacity. Kung nadagdag mo yung capacity, siyempre sa mga unang taon, mabilis mag-travel, maluwag. Tapos pag maluwag yung travel doon, may encourage or ma-attract yung mga tao to use private vehicles. They have the money, meron dyan mga bibili ng sarili niya ng sasakyan para gumamit ng expressway na yun, kung ano mga. So, what will happen after that? Eventually, darating yung point na mapupuno ulit yung kalsada sa traffic. So, magkakaroon tayo ng further congestion. Tapos, sunod, kakaroon na naman ng pressure doon sa mga nasa taas to expand the road network. So, paulit-ulit na. So, yung spiral na yan, ganun yung, dyan tayo na-stuck tayo. Hindi ko may So ito sana yung simple tool na pwede natin i-apply para ma-resolutionan o masolusyonan yung mga problema. So sana ina-identify nila kung ano yung cause of the problem. And identify mo nila kung ano yung problem. Tapos i-identify nila yung causes. Tapos i-identify nila yung effect. Tapos using this simple tool, ma-identify mo kung ano yung mga dapat mong i-prioritize. So magkakaroon ka ng parang diagram nito na makikita mo yung sanga-sanga ay yung ugat ng problema tapos yung nagiging sanga ng problema na yun. O yung effect. Tapos doon mo makikita kung ano yung mga dapat mong pag-focusan. Once na malista mo na lahat ng potential studies na pwede mong gawin or maybe mga potential projects na pwede mong i-implement or policies na pwede mong i-implement, pwede mo na siyang i-rank. Makikita mo kung ano yung high priority, ano yung pwede nating isintabi muna for the future or further research
Or maybe, diba, ano yung mga problema na hindi naman dapat problematic. So, yung mga ganitong simpleng tool, uupuan nyo lang naman yun with stakeholders. Tapos magkakaroon kayo ng high-level discussion. Ma-identify nyo na maayos. Actually, meron mga ibang consultants na nag-implement ito. And maganda yung nagiging effect. Maganda yung nagiging outcome ng mga discussion. However, pagdating na sa implementation, pumapatak. So, siguro kailangan natin ng competent leaders sa government. Which I'm hoping soon, kayo-kayo rin yan. Or kung gusto nyo mag-work for the government, hopefully, maayos kayo. Kasi ako personally, pero kayo. Sana. Okay? So, I end the discussion. But do you have any questions? Violent reaction? Baka need nyo ng help somewhere or whatever. Now is the ask. Ano guys? Meron ba? May concern? Going once. Going twice. Wait lang, meron question. Sir, may possibility po ba na ma-augment the current state ng transportation system and facilities into a much better one? If ma-change po, paano po yung magiging action? Total demolition po ba ng current infrastructure or parang making use of current state? Siguro una mong kailangan gawin dito from a planner's perspective. Siguro ang kailangan mong gawin ay to identify muna kung ano yung mga dapat mong pag-focusan. After nun, pwede kayong maggawa ng research or actually, you can just refer to researches done by other countries. You can use that as a reference. Diba? Para makita nyo kung yung demolition ba ng current infrastructure would lead to a good effect. Kung meron mang good effect yon, gaano katagal bago maramdaman ng mga ng population natin. And kung yung duration ba na yun, parang magko-cost benefit analysis kayo. Kung tatanggalin ko tong flyover na to, ano magiging impact niya? Una magiging impact niya na positive would be maganda yung view para doon sa mga tao. So, isang factor yun for improving quality of life. Pangalawa, pwede mo siyang tayuan ng public transportation, yung location na yun. So kapag ganun, mapabawasan yung congestion. Pangatlo, ano pa bang mga pwede? Pwede rin naman, for example, tinanggal mo yung flyover. Tapos yung baba, syempre, yung mga columns na tinanggal mo. Way mo siyang open space. So isa pang way yon to improve yung tawag dito, yung urban planning natin. Overall urban. Pero syempre dapat mo rin consider yung magiging impact, negative impacts kapag tinanggal mo yung flyover. Kapag tinanggal ko yung flyover, saan dadaan yung mga trucks? Yung mga trucks na yan, essential yan for movement of goods. Kapag tinanggal natin, pag nire-route natin yung mga trucks na yan, saan sila dadaan? Yung mga dadaanan ba nila, mag-i-increase yung delay sa transportation, mag-i-increase yung cost ng transportation. Kasi kapag ganun, sino magsasuffer? Tayo pa rin. Kasi pa nag-increase yung delay, in time of delivery, pa nag-increase yung cost kasi masyado malayo yung reroute nila, idadagdag nila yan doon sa presyo ng bilihin. So mangyayari, tayo pa rin na magsasuffer. So dapat yan talaga, aralin na mabuti. So hindi ko masasagot kung total demolition ba ng infrastructure or let's just make do kung ano meron tayo. Mahirap sagutin yan. So kailangan talaga aralin ng mga consultants natin. And mas maganda kung meron tayong competent individuals or groups within the government na mismo para hindi na natin kailangan mag-shell out ng pera
to hire consultants. Kasi napapansin ko kapag may mga projects, you hire consultants. Yung mga government official natin, hire ng consultants. Part ng bidding process, mag-hire ng consultant. Kung meron kang team within the government that can do those stuff, if they're paid na maayos, because they have training, they can do it on their own with minimal supervision. So maganda sana. Sorry kung wala talaga akong sagot kung ang maganda to demolish or to deal with po naman meron tayo. Sir, pwede po ba makahingi ng copy? Yes, mag-upload na lang ako sa Google Drive ng mga ano natin. Tawag dito presentation. Sir, aside from NEDA po, sino po kaya ang nag-evaluate ng PPP proposals ng private sectors for railway lines? Nakakabahala po kasi yung proposed alignment ng Line 6 from Prime Asset Ventures, Pillar Company. Puro Camellia Homes at All Home po ang dinadaanan. Okay. Yung nag-evaluate ng PPP, actually hindi NEDA eh. Ay hindi, NEDA yung nag-evaluate ng PC. Pero pagdating na dun sa sa bidding process, si PPP na mismo, public private partnership na agency yung nag-aasikaso. Pero yung mga ganyan kasi, yung mga ganyang type, nakabase yan dun sa consultant. Kasi kung ano yung recommendation ng consultant, usually naman, yun yung sinusunod ng kasi sinasabi nila, nanggaling to sa consultant, nanggaling to sa marunong, nanggaling to sa expert. So, usually kasi sinasabi nila, sundin na lang natin. Kaya ayun yung pangit eh. Kaya nga, gaya nung nabanggit ko kanina, kung meron kang qualified experts within the government, maganda. Ang nakakatawa dito, kung ang consultant mo ay galing sa Villar Company, di obviously, kung ano yung nila, kung saan sila magbe-benefit, ayun yung i-recommend. So dapat dito siguro mag-hire sila ng outside consultant na may conflict of interest kasi. Di ako aware dun sa sa alignment na yun, sa proposed alignment na line. Pero kung dadaanan ng Camellia Homes at mga ang bullshit na. Ang sobrang bullshit na. Kasi kung ang Camellia Homes sa dadaanan dyan ay mga subdivision, katarantaduhan. Sobra. Kasi hindi naman high density area yung dadaanan. Maganda sana kung dadaanan ng railway line mo ay yung mga high density residential area. Line 6A, line 6B, line. To be honest, di ako aware talaga. Pero bullshit talaga kung ganun dadaan. Sir, since grabe na po epekto ng climate change sa mundo, yung mga flood-prone areas po sa mga main roads ay grabe na rin po ang nararanasang epekto. And napapansin ko rin po, ang way lang is pagtaas ng kalsada na nagkukos din po ng pagbaha sa mababang lugar. Yes? May masishare po ba kayo about sa flood control ng ibang bansa about po sa issues para po malesen yung epekto ng cost sa urban transport? Hindi rin ako hindi ako hydrology expert para sagutin ito. Pero ang siguro opinion ko dito, babalik pa rin tayo. Babalik pa rin tayo dun sa maayos na urban plan. Kasi gagawin nyo to guys part to ng project nyo. You're going to propose an alignment for railway line. I-identify nyo yung location ng station. I-identify nyo kung ano yung elevation ng anong tawag dito? Ng alignment nyo. Pwedeng at grade, elevated, pwedeng underground. So, i-justify nyo yun. Pwedeng for different locations or different sections ng alignment nyo ay elevated o kung ano namang elevation sa pwede. So siguro, hindi ko alam yung sagot pre. Wala akong maisip na flood control measures na pwede. Pero kayo,
you'll do your research during your project. Tapos you'll have to justify it. Sorry, hindi ko masagot. Questions po. Last question po. Advisable po bang i-rehabilitate yung old Tranvia system ng Manila? Sa Australia po ba, paano po nila minamanage ang train system? Sa Australia, actually, hindi sila ma-public transportation. Hindi sila mass public transportation. Ang pinakamagandang form of public transportation nila doon ay yung bus system. Sobrang efficient ng bus system nila doon. Kaya nilang i-cater yung mataas na demand ng passengers. High frequency yung bus nila, on time dumarating. May mga delay pa unti-unti pero kina-carry naman nila yung tawag dito yung demand. Wala pa, bibihira ako makita ng train line sa Australia. Meron siguro pero hindi pa ako na-involved sa mga project. Ano yung Tranvia system? Hindi ako familiar. Tram. Tram. Siguro hindi. Kung ako opinion ko lang. Huwag niyo nang i-rehabilitate yung tram system. Kasi mas mura kung kung mag-i-invest ka na lang sa bus na form of transportation. Mas mura siya for me. And kasi yung mga ganyan, I don't know, mas alam nyo siguro kasi mga railway engineers kayo. Yung equipment na kailangan dyan, similar lang din to railways, tama? So yung mga ganyan, kailangan pa i-procure from other countries. So mas malaki yung investment na kailangan mo dyan. As well as yung operation, maintenance, mas malaki yung lalabas. If upgrade lang din naman, yung pinag-uusapan natin dito na form of transportation, kung ako tatanong, magbapas ka lang. Kailangan lang talaga i-manage yung distribution. Bus stops, kailangan i-ayos yung frequency, yung prioritization nila for the signalized section. And marami tayong kailangan ito. Pero mas mura at mas mura pa rin. Questions pa po? Next topic. Next topic natin would be land use and transport interaction, sunod traffic impact assessment. Tapos meron tayong 2 araw, December 3 at 10, na wala pang topic. Napanood niyo ba yung GIS discussion ko, guys? Meron isa. How about pa diyan? Hindi pa po tapos. Panoorin niyo yan, Download na kayo ng QGIS niyo kung kaya ng laptop. Maganda magawa. If not, maybe you can contact your classmate para magawa niyo ng sabay. Kahit na siya yung gumagawa, at least kahit pa paano nakita niyo yung dito? Kung paano siya ginagawa yung actual. Gagamitin nyo rin yan. Speaking of project, pwede ba na tayo, groupings na tayo sa mga projects. I believe nabanggit ko na dati kung ilan ang distribution for group. Banggit ko na, di ba? Yes po, sir. Yung Maganda para kayo. po, yung para po dito, may groupings na po kami actually. Okay, may groupings na raw si 4-1, si 4-2, tsaka 4-3. Meron. Mag-groupings na kayo, tapos kahit send nyo na lang sa akin. Tapos identify, I think mas maganda mag-identify na rin kayo ng real life. Mag-identify na kayo ng mga proposed alignment for your railway para kapag-identify ng station. Makita nyo kung feasible ba yun in terms of hazard. Ayun. Ako, wala na akong if you have questions, go lang.
May questions pa ba? Questions? Sir, saan po yung official site na pagda-download ng kung QGIS? I think QGIS.org. Yes. www.qgis.org. Download kayo. Pinaka-stable na QGIS app. Wait lang. Panoorin niyo yung video. Tapos gusto niyo ba ulit ako, mag-class ako for that? O masyado ng redundant. Let's allot yung time na lang. Kaya tanong ko kayo, gusto niyo ba class tayo kayo? Or panoorin niyo na. Wala akong papanoorin. Okay. So what questions? Try po namin, sir, kapag may question. Ayun, sige, ganun na lang. Tama si Hernandez. Panoorin nyo na lang, intindihin nyo. Kapag may questions kayo, isingit na lang natin during our discussion. Maaga naman tayo natatapos. Pwede naman po, sir. Sir, latest version po ba na 3.28 o yung 3.24? Meron dyan nakalagay, yung stable version. Hindi ako nagkakount. Ayun, looking for the most stable version, get QGIS 3.20. Yun na lang. Kasi may mga bug pa yung 3.28. So, 3.20 ko na lang. Okay. Questions pa po? Okay. So, mukhang wala na. Hey guys, thank you for attending my class. Sorry late ako kanina. And hopefully, dumami yung participants. Okay. Ayun. Happy weekend, guys. Thank you. Thank you po, sir. Happy you po, weekend din po. Sir. Thank you, sir.